Ipinatupad ang one-way traffic scheme sa bahagi ng Perez Boulevard sa Dagupan City upang bigyang daan ang nagpapatuloy na konstruksyon ng mga road projects sa lungsod. Sa abiso ng Poso Dagupan, epektibo ang naturang kautusan simula nitong linggo, December 8, kung saan sakop nito ang mula sa Perez Rizal Intersection hanggang Perez Zamora Intersection. Kasunod nito, inaatasan ang mga sasakyang manggagaling sa kanluran na pansamantalang dumaan sa Rivera Street o Zamora Street papunta sa kahabaan ng Perez Boulevard o Tapuac. Ayon naman kay Poso Dagupan Deputy Officer Rex Rivera, agad ipinatupad ang one-way traffic scheme matapos pag-aralan ng hanay ang rerouting base sa hiniling ng DPWH upang hindi maantala ang drainage upgrade at road elevation. Sa may bahagi lang po ng Perez, yun po ang hiling ng DPWH para po mabilis yung pag-construction nila is nakipag-ugnayan po sila sa amin sa Poso at agad naman pong pinagplanuhan ni Poso Chief kung ano yung magiging rerouting po natin. At yung nga po tulad ng sabi ko, temporaring magagamit po natin pansamantala ang Rivera Street at Zamora para po makapunta po sila dito sa may Perez or sa Tapuac. Panawagan ng enforcers ang pagtiyaga at pangunawa ng publiko kaugnay nito. Nananawagan po kami sa mga commuters at saka mga motorista, kunting pasensya at pangunawa kasi po alam niyo po marami pong under construction na kalsada dito sa Dagupan at sana po magtulungan po tayo. Inaasahan na rin ang mas mabigat na daloy ng trapiko sa mga pangunahing kakalsadahan sa Dagupan City lalo ngayong holiday season. Tiniyak ng Poso Dagupan na nakaantabay ang hanay lalo na sa mga bahaging magiging mabagal ang daloy ng trapiko. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Rakat Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.